Ayan mga kasinag, magandang hapon. Magpapakain ako kay Bagwis. Katatapos lang namin magbahog ng baboy. Ayan si Mrs. Ayan. Pitoy! Ayan si Pitoy mga kasinag. Ayan si Pitoy. Isa makuwag pakain kay Bagwis. Ayan. Meh! Meh! Tingnan natin mga kasinag kung anong gagawin ni Pitoy. Takot si Pitoy mga kasinag. Takot kaya sa kambing. Si Pitoy na makulit. Si Pitoy na makulit. Ayan yung mga kaibigan ni Bagwis. Ayan o. Ayan. Ayan mga kasinag o. Yung nakita nyo yung kalabaw na isa na yun. Ay may kulay puti na yun. At tagak yan kung tawagin. Dito. Ayang ibon na yan. Tagak yan. Ayan na. Lumipad na. Ayan. Saan pupunta yan? Ayun. Umikot. Ayun. Umikot. Dun sa kabila pumunta mga kasinag. Ayan. Ayan ang swimming pool ng mga kalabaw dito. Ayan no. O diba? Ang sarap ng paliligo ng tatlong kalabaw na ito. Ayan swimming pool nila mga kasinag. Dahan-dahan lang tayo mga kasinag ha. Mga kasinag. Ayan pa. Yun pa yung tagak mga kasinag. O ayan pa o. Nakita agad tayo ni Bagwis. Sa totoo lang mga kasinag, napakatalas ang mata ni Bagwis. Malayo pa lang nakakita na ako. Pasan yun? Bagwis! Asan ka? Ha? Tayo dadaan. Asan ka? Asan yun? Ayun! Ayun pala mga kasinag si Bagwis sa puno ng Jimelina. Ayun o. Ayan si Bagwis mga kasinag sa taas ng Jimelina. Ayan o. Bagwis! Kumusta maghapon mo ah? Ayan si Bagwis mga kasinag sa taas nung kahoy. Tapos yung pagkain niya ipinatong lang dyan. Antayin natin bumaba. Pitoy! Ano ka dyan? Uy! Likot mo kasi. Nahulog ka tuloy dyan. Antayin natin mga kasinag bumaba. Baba yan. Shoutout pala kay Idol Cupino Hunt. Ayan mga sinag. Kay Ken Sander Japan. Shoutout po. Shoutout din kay Bicolinho JNJ TV. Suportahan nyo din po ang aking asawa na si Ma'am Chewy Official. Shoutout din pala kay Vini Galang, kay Sandico Domingo. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. Shoutout din pala kay Jojo IY Mix. Ayan. Shoutout pala kay Tutoy Imprinta ng Barangay Sabang del Gallego, Camarines Sur. Ayan mga sinag, siya yung gumagawa kasi ng mga damit ko na pinapagawa. Yung mga damit ni Bagwis, siya pa ang nag-design nun at siya rin ang gagawa. Shoutout pala kay Lord Delito Ilagan ng Barangay Sabang del Gallego, Camarines Sur. Ayan mga sinag si Bagwis, antayin natin bumaba. Hindi ata nakita yung pagkain na. Bagwis!
Ayan mga kasinag, nakuha na ni Bagwis yung pagkain. Andun na siya. Andun ni Bagwis diyan sa itaas ng malaking punong kahoy. Ipakita ko sa inyo mga kasinag. Update ko kayo para makita nyo naman na kada umaalis ako dito mga kasinag, safe si Bagwis. At saka sa itaas ng kahoy siya kumakain. Dala na niya yung pagkain niya. Bagwis! Sige na, kain na. Ayan mga kasinag, si Bagwis. Ayan oh. Ayan si Bagwis mga kasinag. Dala-dala na niya yung kanyang pagkain. Diyan sa itaas ng malaking kahoy na yan. Dala niya yung kanyang pagkain. Bagwis! O sige na, kain na dyan. Uwi na ako. Ha? Sige na, kain na dyan. Ayan mga kasinag, uwi na tayo. Ayan si Pitoy oh, kasama ko. Ayan mga kasinag, uwi tayo. Bye bye Bagwis! Uwi na tayo. Pauwi na rin lang ako mga kasinag. Dito na tayo dumaan sa sa tabi ng dagat. Malapit lang ang dagat dito sa amin mga kasinag. May daanan dito eh. Ito. Ito ang daan papunta dyan sa dagat. Yan, dito tayo. Tingnan natin kung abutin pa natin ang lubog ng araw. Yan. Wala na. Nakalubog na yata ang araw mga kasinag. Ayan, ito ang lagay ng dagat namin ngayon mga kasinag. Napakita ko sa inyo. Batay dito. Oh my god. Ayan. Okay. Ayan mga kasinag, ang dagat namin ngayon. Kalmadang kalmada. Ayan, di ba? Mga kasinag, hindi natin naabutan ang lubog ng araw. Sayang. Hindi natin nakita ang sunset. Napakaganda pa naman dito mga kasinag pag lumulubog ang araw. Ayan o. Ayan. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag, ano? Napakaganda. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Bagwis tapos sa aming dagat. Ayan o, di ba? Napakaganda. Kalmadang kalmada, parang malabo. Malabo yata. Malabo nga. Dito lang yata ang malinaw sa gawin na ito. Ayun, nakababa din. Di ba? Nakababa din siya. Subukan natin mga kasinag na dito dumaan, kung makakalampas tayo dito sa gilid ng dagat. Sama ko si Pitoy. Subukan natin dito dumaan kung may dadaanan tayo. Yan si Pitoy. Takot si Pitoy sa alon. Ayan. Dalhin natin itong nyug na ito, may kalug. Ayan mga kasinag, may laman. Dalhin ko pa uwi. Kasi bukas mga kasinag, magkukupra ako diyan sa inaalagaan ko na lupa, diyan sa Rawis. Kakawitin ko yung bukas. Pitoy. Laban si Pitoy. Tibay si Pitoy, matibay. Ayan, makakatawid kami mga kasinag. Sige Pitoy, baba. Tsitsimpuhan ko lang ang paghugot ng tubig mga kasinag kasi nakabuta ako. Hup, hup. Baka puno ng tubig. Buti na lang. Hey! Pitoy! Hey! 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 Halika na, dali! Langoy na!
Oh, magaling, magaling. Ah, sige, halika, dali. Dumiskarte ka. Sige na, diskarte na para makatawid ka dyan, dali. Halika na. O sige, halika, dali. Ayan, ang galing. Hindi siya nabasa. Very good. Ah, very good talaga si Pitoy. Ayan. Ah, napakaganda ng dagat ngayon mga kasinag, ano? Please, mga kasinag, sa lahat po ng ating subscribers, viewers, sana po ay huwag niyo naman pong skip ang ads. Yun lang pong hinihiling ko sa inyo mga kasinag, para matupad ko naman ang aking mga pangarap. Maraming salamat po. Ayan, pauwi na rin tayo. Ayan, paano dito? Baka mas malalim ang tubig dito, makatawid kaya kami ni Pitoy. Ayan. Ayan mga kasinag, habang humuhugot ng tubig. Choy! Pitoy! Ayan, ang bilis ni Pitoy! Ang bilis Nakakatawa naman ang aso na ito. Ayan mga kasinag. Ayan mga kasinag, simula dito. Sa taas dyan mga kasinag. Simula niyan hanggang dun. Sa dulo na yun. Dun. Ayan yung lupa na inaalagaan ko mga kasinag. Ayan yun. Taas niyan. Ayan mga kasinag, pauwi na tayo. Alas 5 na yata ng hapon. Tingnan nga natin kung anong oras na. 5:42 na ng hapon. Ako lang ang tao dito sa Dalampasigan. Tapos si Pitoy. Ayan, dala ko yung nyug na ito mga kasinag. Nakuha ko ito dun. Kasi bukas magkakawit ako dyan sa inaalagaan ko lupa dyan. Kawitin ko yun dyan mga kasinag. Pitoy! Sa sobrang lakas ng habagat mga kasinag, tingnan nyo. Labasan ng mga bato. Pero pag amihan dito mga kasinag, makikita mo itong lugar na ito, puro buhangin to. Ayan o, diba? Buhangin yan pag amihan. Sa ngayon kasi habagat. Malakas kasi ang habagat kasi yung alon hinuhugot yung mga buhangin sa gilid. Diadala ang buhangin. Kaya bato ang natitira. Sa mga viewers pala natin dyan na nagtatanong kung saan lugar kami sa Rawis. Mga kasinag, hindi po ito yung lugar na Rawis dyan sa Bicol. Ito pong Rawis na sinasabi ko, ito lang po yung baybayin dito sa amin, kung saan yung Pantalan. Ito po yun, yung Rawis na sinasabi ko. Ayun mga kasinag, dito tayo daan sa shortcut. Hindi tayo dadaan dyan sa gilid. Dito. Ayan, dito ako magkukupras mga kasinag bukas. Ayan ayan. Madami ng bunga ang nyug dito. Ayan, ayan mga kasinag, may mga tuyo na. Ayan mga kasinag, sa mga pa-shoutout pala dyan. Shoutout ko lang kayo sa bahay. Ayan mga sinag, dito na tayo. Ayan, hindi pa rin bumubunga aking mga tanim na saging. Ayan nakita nyo yan, ang tataba ng tanim kong saging. Yan mga sinag, mga tanim kong saging yan. Ang daming tanim kong saging dito. Pagkatapos ko nga magkupra mga kasinag, maglilinis naman ako dito. Linis ako naman. Ayan, ang tawag sa inyo nito mga kasinag, ayan ayan, kinakain din po ang laman nito. Ang tawag nito dito sa amin ay oraro. Ayan, ang dami niyan diba, napakadami. Ayan, yung matalim po saging. Nakita nyo yun, hanggang doon sa unahan, tapos hanggang dyan sa taas dyan, yun hanggang doon sa taas doon may matalim po saging yung mga kasinag. Medyo madamo na kasi. Linisan ko na naman. Hindi ko pa nalinisan. Ayun mga sinag, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa ating mga subscribers, viewers, sa lahat ng nanonood sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Hanggang dito lang.
Mga sinag, magandang hapon po sa lahat ng nagpapa-shoutout dyan. Nailista ko na kayo sa The Book of Shoutout ni Bagwis. Ito lang ang kaya kong ibigay na kaligayahan nyo, ay ang pag-shoutout sa inyo. Sa mga hindi nagpapa-shoutout dyan, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout pala kay Bernie Bumagat from San Pablo City. Ayan mga sinag, shoutout pala kay Dechi 1973 sa nagbigay sa akin ng super thanks. Ayan mga sinag, maraming salamat po. Shoutout pala kay Denmark Digala from Dipolog City. Shoutout pala kay Napoleon Gutierrez from Australia. Shoutout din kay Rooney Pandi from Montalban, Rizal. Shoutout din kay George Laza from Pangasinan. Shoutout din kay Ariel Mate and Mate family from Dinagat Island watching from Saudi. Mga sinag, maraming salamat po sa inyong suporta. Shoutout pala kay Dante Caparino from Masbate. Shoutout pala kay Jarex Bakumo Official. Shoutout pala kay Mike Sanrino from Valenzuela City. Shoutout pala kay Dongs Vlog from Estoda, Dalandanan, Valenzuela City. Shoutout pala kay Jeremel. Shoutout pala kay Bokari Gagama from Kalibo Clan. Shoutout pala kay Stone Toll. Shoutout pala kay Dennis Rada from Masbate. At sa mga taga Masbate, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong suporta. Shoutout pala kay Gilberto Marquez from Antipolo, Rizal. Shoutout din kay Kalasag TV from Upper Bikutan, Tagig. Shoutout pala kay Maria Concepcion Nati from Maria Nati Kitchen Can, Alaska. Ayan mga sinag, maraming salamat po sa inyong suporta. Shoutout pala kay Pio Abris. Shoutout din kay Samuel Lok TV from Calabanga, Camarines. Shoutout pala kay Benedicto Orio from Parañaque. Shoutout pala sa Trupang Pandesal ng Santa Rosa, Laguna at kay Baka Balmis ng Ginyangan, Quezon. Shoutout pala kay Magno Onel, pagbati mula sa inyong kapatid na si Alex from Las Piñas. Shoutout pala kay Kuya Mitch TV Vlog at sa dalawa niyang anak na sina Rochelle at Giselle Arsenal at sa kanyang asawa na si Rizel Arsenal. Maraming salamat po sa inyong suporta. Shoutout pala kay Gigi Nunez at Aaron dyan sa Seminaryo, Bicol. Shoutout pala kay Ayway Ran from Aguno, Rizal. Shoutout din kay Cleope Diasis. Shoutout din kay Sandy sa Tumbaga. Shoutout din kay Mario Bonola. Shoutout din kay Nicanor Cardoza from Makati. Shoutout pala kay GR Abugas TV. At sa mga kasamahan niyang Sikyo sa La Consolacion University, Philippines, Malolos, Bulacan. Ayan, maraming salamat po sa inyong suporta. Shoutout pala kay OFW Palaboy. Shoutout pala sa Montano Gripon at sa mga taga-Puting Sapa ng Huban, Sorsogon at sa Barangay 680, Manila. Shoutout din kay JMF 710 from Parañaque City. Shoutout pala kay Nardigole Cruz from Bulacan. Shoutout pala kay Basilio Malaluan from Parañaque. Shoutout din kay Goody Gaming Channel from GRS Ragay, Camarinesor. Shoutout din kay Pupay Bang. Shoutout din kay Lalad Galing. Shoutout pala kay Danny Masayon from Los Angeles. Shoutout din kay Alberta Altaya. Shoutout pala kay Alejandro Coracha Damaster at sa kanyang asawa at pamilya from Cebu. Shoutout pala kay Clyde Habanes from Cebu. Shoutout pala kay Noe Kiamco from Cebu. Shoutout din sa Cow family from Binyan, Laguna. Shoutout din kay Alberto Gorapo at sa kanyang kapatid dito sa Camarinesor. Shoutout din kay Mabini Kanoy from Quezon Province. Shoutout din kay Dudes Peralta from Luok, Romblon. Shoutout din kay Weldon Rica Plaza. Shoutout pala kay Darwin Gibilagin from Masbate. Shoutout din kay Jason Latag. Shoutout din kay Rexy Ka-Workers TV from Iriga City. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta. Pasensya na po kayo kung hindi klarado o
mali yung ibang pakabigkas ko, paka-pronounce ko ng inyong pangalan at lugar, pasensya na po kayo mga kasinag. Basta mga kasinag, maraming salamat po sa ating mga subscribers, viewers. Thank you so much po sa walang sawang pagtangkilik ng ating YouTube channel. Maraming salamat po talaga mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye bye.